Day. Try ko. Try ko, te. Ay, bari. Sige. Kaya, nagkuhan ko, te. Picturean ka. Si Mark. Mark, picture is si Kon. Oh, nice. Day, ako sila yung day. Kagil ka na. Ay, nagkulong na ko. Ala si Ma. Paitan ng tig-video na tao eh. Mahadlo ko. Oh, baka picture ako na dahil ko sa ako din ko sa kilid pa. Uy, si Mark ba kayo? Oh, shit! Di ko ganang mutra. So guys, nanami Dorino. Ari, ito na lang daw yung So guys, no, padong nami sa... Ako si An. See you! So guys, no, nanami sa baggage area nila. So dili na ta pwede maka-vlog dire. So see you na lang. Awan na lang siyang story. Hi guys! When we call the street, the teddy bear are here to play. Manami guys! Basta! So guys, grabe dyan kayo ka pandri sa sud, no? It's so very... Tama na no? Tama na to, no? Uy, ako po kung gikuha niya. Ha? Ako nagigit-target lagi. Wala na nakapagkaban. Ang abot din mo siya kita ni Balayo. Ako nagkanara ko nila yung ilong ang adlaw mo galan. Kukulit yung adlaw. Ay, feel lang ko kay... Musunod sila, no? Parang kabidumdum ta sa daan. Mawid tayo magka parang sa Bati, more challenge. Mana kay sundon ka sa batbay. Mas okay to, ungo, anong bago. So, karon guys, kay padong mi sa among kananan, no? Ngita sa may kananan diri nga barato-barato kay Janti may diri, no? So, ano sa'yo na feel ninyo sa... Atak eh. Ako ko buhok tayo pa dyan tatangay. Grabe mo ba? So wala namin ka-video dito sa sud kay bawal jud siya. Kung ma-video kami kay mataga gyud. Kaya ato na lang So, gusto kay format. park mo. Gusto kay format sa business. Nalaan na lang good. Bukod sa ngawin si Bar. Gala siya ay, hello mom and sir. Sa kanina.
to, boy. Para kung budget. So, karon guys, amo na lang yung story ang nahitabo mo dito sa horror booth nila, no? Moto, wala na rin yung kwarta. Muna to, no? Grabe kami pagsagit dito. Pero wala mi na video na. Lima to dyan ko pag-record. And then, Gobi yan. laban na tanong. Dito to makita na rin. Ano, kasi yung nakita Andre karon kay. Wala dyan may mga kwarta. Wala ko yun! Asa? Wala may mga kwarta ko. O sarap ka chichiri among ikuan. Hindi palit. Libre pa dyan. Libre pa dog. Comment niya, ano ako, kung kasundan ako nga. Hindi rin ako maghuwa to eh. Hindi na ako feel. Bakit ako, ano siya, dili, ano. Gusto pagsagkil kita, anak ko, nakuhan ko. Ano shit, ano ko. Nag-joke ato to, nilingkod, ganikaw. Nag-joke ko, nag-joke ato. Magulaan na ba? Puro nagutambok. Igapal kami lang duwat. Maunta lang niya. Ako kang gano'n. Ano ka ba? Maunta na ko. Nalaglakaw na ako niya. Ako ang din kay sige, gikap. Ang inyong shagit na yung pinaka-worst na shagit. Nasugas yung shagit na yung akit sa kundong ganas eh. Kapag ay nasugat ba? Ay, nakapag-kuwan ha, entrance pa ka ha, nakasunod pa. Grabe. Ang katong na isa ako. Oo, pero may laki tao kasi siya. Naku, nakakunan sa lights ba? Nakapala ko sa nang atong birthday day kasi makeup lang siya, uy, makeup lang kapag ano kay ba niya. Kanang ano, yarang sa ganyan mo to. Kaya katong abot sa white lady, gidunganan na tato. Ano pa ko man bodyguard ba? Nay ba? Wait, wait. Katong mag-first? Ito Ay, nilip. biyong mo ko. Nabiyong ako sa... Ano? Nagdo, nagpiyong. Na may white lady. Magpiyong ko ba sa Nagganyan iba? yung ganito na so. Oh, ano ba? Una. Ay, pag-entra, nakita na ko. Ako na yung naglingkod. Buktan mo doon ako dyan. Dagan lang. Ano pa dito ka sila? Aba. Gihigap ko din ba? Ano tinong pugong? Ano din, gihigap ko din ito. Ano ko na lang? Una ko na ba yato doon? Dito, kabalo ko doon. Ano to? Na dyan tayo. Tinilit na dyan to. Kapil ko, tinood na dyan to. Garage. Pag entrance ko lang daan, naghinahinay na ito niya. Pagkapitan ako, nilihok mo. Mercy na kuya ko. Ligulit niyo dyan sa ate niya. Kasi ate ito na. Sige, ito check ka lang. Sige, si Choco na ulo. Ito yung marunong Ako, magdugay ko. Ay, kaso. Sige na kay. Niliyot naman sila. Ako ka lang. Hindi lang naman ang mika. Ito na. Ano ko ito po TV? Bumito na na kung nagakos mo. Diba? Okay, hindi pag gakos mo saka gakos lang mo kay parang akong type na mauna. Sus, ano mo sa birthday din? Ano? Ambog. Ako na ikauna noon. Nakatamo ko jump eh. O asa ko dapit na ito siya dapit siya niya sa ayaw yak ang tugan. Yak. Hindi mo na naman po. Wala po niya. Katong may ano at sa to. Dali ka na. Dali ka na sa to. Yan ganyan. Ya ko ma ko. Wala yung kita ka na. Piyo na yung kabataan na yung mama. Di ako dai kay pag ano Paglingi na ako. Dali lagi ni ihata. Mayroon na lagyan mo sila. paglingi na ko bakay mo sige Pero na ko yung nakabantayan nga agad nga mo. Kapit siya katawag. Katong ito mo nga upo ko. Una lingaw na kay. Grabe, ang genius mo. Naman. Ay mulid mo kasi. Ano gani? Kato gani. Nga naman siya nga wrong way. Yung kadungog mo. Yung naanak ko nga wrong way guys. Wrong way. Ito balik ka dito. Yung naanak ko nga wrong way. Butong di. Anakay nga doobok ka na abad. Ito nana siya nga wrong way. Ang guard ba? Dito dito ka man. Dito to. Ay, dili man siya maylan. Dito siya maylan. Paano dito siya ba plywood? Yung atong gaan na. Saya guard po kay gugay po kay Leon. Kato na rin last. Kato hindi ko na nagpipihan sa katong puti. Gaano na siya puti. Where's your bride ba? Wag mo kayo nung sa killer bride. Ano? Si Kalit. Iyawan ko ito niyan. Ay, ganda mo. Dahil sa atin sa entrance. Dahil sa paging trans. Kay Wala na ka ba? yan na ito siya. Labot na ng trans. Wala ko din. Yan na ko yung Wala na ka ba? Wala na ka ba? Kay ba nga nung wala sa hilapte? Yan po ginawa na yun. Asak ako sa target nila dahil puto kay pag-iingin na ako baka niya. Nawa na siya. Puto ni siya agad ko. Kata niya paglawas na itong nalagbo. Ano to dito sa kinagiliran mo? Nalagbo ano to? Pilog sakit iyo. Okay. Adlok lang kita ato dun. Ang ako yun ako natin eh.
exit. Oo, barihan. Oh, ay, agatora ba kung exit na tong katong hayog. Nanak ko ba no? Exit na tong wala pa di oy. Ikaw na yung burger. Kita ko yung doy sa kaya ko. Wala na sila dumaan dahil. Tingnan na siya. Alam, mas magduwa pa siguro. Pag dito siya ka magkataw sa kaya na wait lady ko. Ano siya? Pag nini na ako mag-ano siya kali. Ano ko lang yung buwan ko. Wala may country guys no. Yan. Ay, bawal na. Para or lima. Nakabutan na sa kwarto. Magubo na sa tubig. Oo, dito. Nalagbo na yung kwarto. Pag wala pa ko naman ito kasi kaya kinagay kayo pa nung Doy ka.